New Alas men's coach Frigoni nirilto ang Pinas women's national team kasama na ni JAJA sa Japan. May tune-up versus Kansai. Pero bagayan kung subscribe notification bell para update kayo dito sa ating channel. Patuloy nga ang ensayo ng Alas Pilipinas women's national team sa kanilang training camp sa Japan. Nakita na ng Alas team ang ating kababayan na si JAJA Santiago na inaasahang tumutulong sa training ng Alas women's doon. Kasama dito naging tune-up ng Alas women sa mismong Kansai University team sa Japan. Ang Kansai ang 2022 to 2023 Kansai University Autumn League Champions at isa sa top Japanese university. Isa lang ito sa maraming tune-up games ng Alas women sa Japan bago sila bumalik ng bansa at lumipat patungong Thailand sa CV League sa Agosto. Speaking of Alas, dumako naman tayo sa men's team kung saan sa kauna-unahang pagkakataon, nagsalita na ang bagong appointed coach ng Alas men's national team na si renowned Italian mentor Angiolino Frigoni. Hiningan siya ng One Sports ng pahayag sa kanyang assessment sa Alas team considering his almost 1 month stay and mentorship na sa team. Well, obviously, malayong-malayo ang Alas players kumpara sa mga Olympians na hinahawakan ni Frigoni sa Europe. Nireel talk ng Italian mentor ang Alas team base sa kanyang standards at napansin sa koponan. Gusto rin ni Frigoni na sana ma-expose pa sa maraming international games ang koponan bago ang 2025 World Championship. We need a lot of international experience. I would like to have more matches. We need to play more matches before this World Championship. Not only practices, it's very important to increase the level, the quality of our playing. Wala naman magagawa si Frigoni sa height ng players dahil tayo naman ay mga Asian pero mas gusto niya na umangat ang level ng mga players kahit na dehado sila sa size. I think that everybody is still really involved with the national team. They start to become aware of how important it is to practice to get results. Hindi na bago sa Italian coach ang international game matapos na ilang Olympic Games na ang kanyang nasalihan bilang coach kabilang ang Olympic Games Atlanta 1996 as well as 2 golds in the 1990 and 1994 World Championships as well as the 1996 World Cup. Kaya hindi pwedeng isang tabi ang credential ng 70-year-old Italian coach. I don't want to play perfect. It's impossible to play perfect. I just want to play good and to play to win. You have to play good and better. Well, malaking bagay dito ang mga foreign recruits ng PNVF upang mas mapataas ang antas ng laro ng Pilipinas. Bukod dito, sana ay madala niya rin ang mismong koponan sa Italy na ngayon isa sa volleyball superpower sa mundo. With this connection sa Italy, for sure malaki ang mayambag nito upang makakuha siya ng ilang international invites para sa Alas team. Inaasahang makikita natin ang coaching prowess ni Frigoni sa darating na 2-leg CV League. So, throughout the videos, for more channel, please subscribe notification bell to be updated on my coming videos.